Spotify Premium lets you play albums and playlists in any order. No adverts, just uninterrupted music listening without limits. Tap the banner to learn more. Ayan, maganda rin yan, ano? Lagayan ng mantika. Kaso ano siya? Mga leftover na mantika, no? Kaso manipis. Yan ang presyo nga, 57. Ito, maganda. Ano ba itong isa na ito? Ay, plastic, pangit. Plastic siya, buti kong glass. Ano yung tinutukoy mo kanina? Ito ba? Oo, ano yung pakog dyan? Yung natin, nahuhugot ka rin eh. Oo, tapos? Ito, mahugot man, pwede mo siyang lagyan ng ano. Magkano naman presyo niya? Mura lang guys, 39 pesos. Hindi naman masakit mura, sa no? bulsa. Dito lagyan sa Mr. DIY. Nga gusto ko. Ano sa palagay mo? Ano siya? Hindi kaya kinakalawang? Hindi naman siguro kakalawanin kung lagi mong gagamitin. Oo. Kami na standby mo. Ito nga, anong itsura niya? Stainless naman siya. Magkano presyo? Ito. 85. Yan. Hi sir. Ito guys, Ano po hanap nila? Golden pork. Para sa mga mayayaman lang ito. How much? Golden spoon. Partner talaga yan sila. Ano lang yan sa mga mayayaman lang. Pagka may time.